Dibat sa dati kong vlog, pinag-usapan natin ang sahod ko, okay? Which is 3,575 ang package ko. Ngayon, pag-uusapan natin ang expenses ko, okay? Para ma-differentiate natin kung magkano ang natitira sa akin. So, ang expenses ko sa food is 500 or less kada month. Tapos, sa bahay ko naman is 2 kada 6 months. So, divided by 6, 366. Nagagasolina ako ng 420 or less kada buwan. Then, sa maintenance ko ay 200 sa change oil. Tapos sa load ko naman is 150 para sa trabaho ko. And then meron akong binabayarang 72 para sa internet sa bahay namin. At meron akong binabayarang electricity which is 100 or less. Depende. So pag tag-init, mataas yan. Minsan nagwa 150. Pag taglamig, minsan 28 lang. Minsan 35. So depende ano. So ano na lang natin sa 100, okay? So bali kinompute ko siya. Ang natira ang expenses ko sa isang buwan ay 1,808. So ang natira sa akin is 1,767 reals. So ang katumbas nun sa peso is 26,505. Note, hindi kasali sa mga tinukoy kong expenses yung minsan nasisiraan ako ng sasakyan, tapos yung insurance ko kada taon bumibili ako ng insurance, then may MBPI. So marami akong ginagastusan bukod pa doon, ano? So nagre-range ako ng, sabi na natin yung 1.5 kong basic ang malinis, okay? Which is 22,500. Yon ang natitira sa akin na ipapadala ko.